limang buaya. Antong na ako ni Mapia akan dia kat uman sa ulan o uman sa rabon. Ay sumpah dia napira kon dia kat o 10,000 10,000 kata tabu ni saya. Buan tawai patut begenun. Sangta dia kat. Ayah kan dia kat na uman sa rabon. Bahkan dia kata uman sa ulan. Ayah bu umaga nakan jagat lagi udah sumia pragun ka na bunga puni masan ka pa pragun ka. Bendo to sukay ustad mo. Oh, ay pa makasukay na ayah syarat kumakaliw ni kumia pragun. Pamumulan nasagad na saragun. Ayah katirukan ng Rasulullah na la zakata fi malin hatta yakuna alaihi haul. Da zakat si kutamok tama sa disagad na saragun. Ayah mana ni nasujakat piura zakat na makay sa siko saragun. Gira pa na ito masaulan nakasid go to. Kenapa itu? Jangan. Susu kaya apa man na empleyado na uwan na ke ayah mana penjagatan na saka papatagan na miya nabago miya sukat ka. Udah miya nambo na makan ini sabda jagat ka. Gitu susu kaya empleyado na pamakasumaistra na pakatimuon o saragun na apa panghitungan ng gamit mo yan. Udah ketimo yan kapag man napgelengan apa yang tunan na empleyado na makasaragun na miya timo yan na palibot na zakat kaya sabu to mga empleyado no man ako kasuken na jagat ako di sa ketimo ka akira may sasaragun na gigwe kapjagatan ka udah ketimo ka nadir ka palibot sa zakat kapit ka mo kapapatutan na ay patot ko sa ibo ka pamanap jagatan nagi mo ta mga al-fuqara wal masakin mo ta mga kailangan may aloya walwasin na ayabod na mapia penjakatan ka saka penjakat na sumasipag ka ayat kata Rasulullah na as-sadaqatu lil faqir sadaqa was sadaqa lil qarib sadaqatun wa sila so di Rasulullah so kasih guys si kupupuri yang na bangalulot na sa tema di balas kami kasih ka so kasih si ko miskin alulot ka na duwi balas ka pamana may kasih ka na gumya pa ka ka so kapulot bitis ka penjagat na ayah mo na pagilin ka na so mga sisipag ka na singakiran kinugiso penjagat ka Sumpatan na ko na ya. Umana tigin sa ragum na siya ko Ramadan, kenapa si ko Muharram, kahit juga tang Ramadan kamalay baraka. Na napapiyot barato pa mau na nasang na miya ko sa pira na sugod sa Ramadan na dapat masaragun na kepa kaya iyo na uto. So zakat kepa kaya iyo na ngasukan zakat sa saragun sa naduragun. Amay kan da makakailangan. Na osi kabutan si Ramadan na mapiyot mo mga malay balas gitu ya peso Rasulullah nasi ko mga pedagawiin nama pasangi kapamumugi okay nasi at tigil si ko Ramadan na madaklo ni kapamumugi labor nga tigil mo sa puluwi labo ko Ramadan kami ya kalalay kakasid ka kalagid na tigil o paman ang utas sumasagidan mo kung takadang nakasid ka Rasulullah ay mana niyan naigira o pamakasing at tuwa paman apetag sa kapjagat kasi ko Ramadan na mapiyo tumamuga kunan iba mana ni balas ugain na ay mapiakan diyan kat kasi kung masa kakailang ano tao iba na to pa mo naskan at natamok ka na aya ba ta bubutadan ko na digan jakat kasi ko Ramadan ad na pagaringa siringan ka masipog ka may apang hospital na kailangan nila so 50,000 dageto na nila no karomor mo kung utang sira nakataon na kas ka makapjagat ka sa 50,000 na kepakaya kung mo ka sa 50,000 na iyo na nga ay jagat ka kira na may kapjagat ka na mapangitungan na pagbatraw naging tuwa 50,000 nagiti malebalas kasi nga binibigay kung masa kagkailangan na no lulot ka ay mana ni nagkepakaya ipupuna nga sa jagat ka na pera-pera pa man na mga lulot ka no apa man na apek sumpugis ko ila iba na to pa man na ad na siringan ka lulot ka di pa ka lutang sa mga hotel sa uniform di pa ka enroll kada kuwan kinroliran nasa ka di makajagat masih pugiyan na tiga katan so jagatan na enroll ng mga hotel kata miya ka na daw timbalas kasi nga minibigay ko kasi yan nagyong kami niyo nang ka na may kapumagitong na ka na palibatan na kauto ko barato ka man na miya ka bigay ka sa 50,000 nasa kota Ramadan na piyagitong ka na ayaw jagat ka na paman na 1 milyon na labot ang nagyong tuwa 50,000 binibigay mo na migiti malay balas kasi nga binibigay ko kasi Na nabada, meron pa sa tanong to.